Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at pasensya na sa buko, malagkit, kakagising ko lang. Pagdilat ng mata ko, sabi ko, hindi yun. Gusto kong sumaya. Ilabas na ilatag na mga bidyong pagpapasaya sana sa akin. Kaya simulan na natin. Isa to sa mga pinakapaborito yung laro. Pag tumawa ka, relief goods ka. Amoy sardinas na ba ang ihi mo? Ilan-ilang delata na ang iyong kinakain. Kaya ngayon, para makalimutan natin ang ating mga lumiliit na choice ng ulam, daanan muna natin ang mga video ngayong linggo. From James. Lechon kawali. Wala na tayo maulam. Hindi ko magets tong music na to, pero bagay siya. Kunyari bagay ito. Okay, maraming salamat. Ano ba yan? Yun nakakatawa na yun. Bumaba na standards natin para mga ulam natin. From Kent. Mode ni Zach. Okay. Ito kasi kaya Jobert. Nakikita ko na yung utak niya. Seryoso ba yan? Dilat ka lahat. Hindi. So ay ba yun? Tugtugin mo pa. Patay tayo sa Mary. Pag-event. Uy, mubo na. Seryoso ba yan? Hindi siya nagigitay. Pero hindi yung mata niya yun. Alam mo tulog yun. Wala siya pake. Uy, buang mata na diha. Seryoso ba yun? Sige na, tagalin mo na isa. Pucha, bad trip. Ayoko sa lahat pag skit eh. Hindi ako matutuwa pag natawa ko sa isang skit. Totoo ba yun? Mukhang totoo. Sino to? Diba pag tulog, pagkalating dilat yung mata mo, yun ang ibig sabihin, no? From Veras Cabano. First month of the enhanced community quarantine here in Mateo. For 1 month, I was able to gather different clips every time I got a chance to go outside. So ano to, Metro Manila ng quarantine, isang buwan. Ang linis ng Manila, kala mo sa ibang bansa eh, no? Sabi ko na ba eh, talagang virus dito yung mga tao eh. Hindi kailangan ko papalit ako lang yung music kasi copyrighted to. Kaya love, oh. China Bank! Naku po! EDSA. Makati. Ayan, naman rondang polis. Ganda pala ng Manila eh, no? Sa gitna siya nagbabike. Ganun kawalang tao. FEU. You know, may harang doon sa gilid na building eh. Bad trip eh. Nasisira lang yung view eh. Linis pala na. Diba yung maghala? Hoy, puting ban ba yan? Ako po lumang joke. Kung gusto nyo panoorin lahat, lalagay ko sa description. Basta kung gusto nyo makita ang Manila nang walang virus, walang Pilipinong virus. Gusto kong tumawa, hindi malungkot. Pero ano ba? From Timothy, Quarantine Day 14 in Venice. Don't turn into the canal. Clip Pix art ba to? Pagbabayarin ko na rin kayo. Ayan, nagkakasakit. From Walnuts. Malaking Willy ni Willy. Antong, pasukan mo! From Ivong MG, toilet paper bidet, meanwhile. Ganun tunay na Pilipino. Kamay lang kay lap. Bidet. Pilipinas kong mahal. Oy, kami yun ah! Pilipino. Ano tayo naging number 1? Ano nangyari? Ako ayoko na ma-extend. Parang awa nyo na, sumunod kayo. Damn, don't worry, the quality won't last. Oy, kilala ko yung Pilipino, mga Pilipino yan. Tiniis ang hirap. Muli tayong babawi. Gagawa ng fountain na cute. Ikaw yung sako ng bigas? Ito ka dadali sa mga mabilisan eh. Sige na, sunod mo na. Hindi, kaya to. Malakas ka, di ba? Enhanced score din tayo, malakas tayo sunod.
As I said yesterday, From katatapos Gemma. lang ng aking quarantine, no? Tapos nakagat pa ako ng aso kahapon, kaya medyo layo-layo din ako sa asawa ko. Sabi niya, baka ako'y may rabies. Bakit bigla ako, okay, doon sa meme. Sakin ang editing yan. Nag-effort pa talaga. Doon ako natadali. Pag mabilis yung clip o pag pinag-effortan, doon ako natatawa. Kaya tama, tapusin na yan. Tapusin na to. Papatayin yung isa bago mamatay yung astronomiya. Papatayin yung Robert. Sunod, sige na. Pinoy talaga nagpa-uso nito. Chiquito. So may watermark pa ng mga pallbearers eh. Hindi na ako natatawa. Naiinis na ako. Nasayawan na lang natin. Ito yung mga lahat na namimiss mong street food. Anong pangalan ng movie na to? Estong Tutong. Totski. Magaling, witty. Maraming salamat. Ibang Bible X mo ata. Gago, taga, inutil. Tuloy-tuloy tayo dahil siyempre po, aba, ito maganda dyan. Okay ha? Ito maganda. Marami pa mangyayari. Wawawin! We'll be right back! Pera ang binabato niya, hindi salita. Huwag kayong mag-alala. From Lance, no one, DSWD with 200. Si ano ba to? Amy Fuoda ba na? Wow, wow. Ay! Di ako natawa, pero natuwa ang aking edits dito. Maraming salamat. Sunod, explore pa po. Okay, gano'n yan. Layas pa. Konti na lang. Madadagdagan pa yan. Tinan mo pag hindi pa kayo nagtiis. Sige na, kaunti na lang. Huwag na tayo maging virus sa lipunan. Sunod. Good. Hindi. Alam ko dapat tayo mag-ingat at laging makinig sa ating mga frontliners, pero nilikuran to, hindi na frontline. Papumila po kami chance. Sunod. Anong oras kita gigisingin? Putang ina mo, tutulog ko lang eh. Parang tanga to eh. Nagulat ako eh. Tutulog ko lang eh. Bad trip. Kamasin ko kita happy. Kung hindi yung Corby papatay sa'yo, yung mga kasama mo sa bahay. Sige na. Yung happy pangalan mo pero nangiinis ka ng tao. Bad trip. Ayaw kayo mabaisag yung mga biglaan eh. Doon nadadali eh. From Jimwell. Uy, sarap. Finger and clover, they go together. Finger and clover, my love affair. Ano man ang status mo sa buhay, single or it's complicated, pop star or diva, lover na clover. Lahat sisimutin, pati bulbul sa utin, covered ng clover, bilat finger. Wag gepingga yung wasak yan. Ito na nagagawa ng isang buwan ng quarantine. Ito na. Tigang at tanga na. From Nixon Marbel. Ito ba yung yung tinatapalan yung bigas? Yun yung nagpapasarap ng ating mga relief goods. Dagdag na yun sa toppings at flavoring. Okay lang yan. Ito, from Bakero. Magandang mata. Ako, Nanalo na ako Taguro. sa lahat ng kalaban at tumingin sa akin ng palaban tulad Lumalabas sa ginagawa 100% ko sa zipper ko nakabukas. At bawat laban na dinaanan ko, ibinigay ko ang lahat ng lakas ko kahit gaano pa kahina ang kalaban. Tama. Dahil dito, hinahamon kita! Yan ang tunay na malakas! Itong extension na nadagdagan pa yan yung magiging katawan natin. Onting sardinas pa. Ano to? What the? Wala na iyak. Mukha siyang paa. Bad trip, leche! Ano kahit talo, okay lang natin sa papasaya mo, di ba? Maraming salamat, Cake. From Tupa. Ako po si Lani Mercado Revilla na nagsasabi Hi. po sa ating lahat, sama-sama, tulong-tulong, laban po sa COVID-14. Nagpatong-patong na!
ito yung nagagawa ng quarantine, nababawasan na natin ang kapangyarihan ng 100%. Nagpapatawa ka ba? Ng corn beef 19, naging 14 na. Illegal na ang kanyang edad. 14. Malapit na. Sunod, maraming salamat. Buti na lang, wala na akong buhay. Nawawalan na ako ng buhay sa mga nakikita ko. Sunod, from John Daryl. Ayan. Anong pong sobrings yung malaki? Before pa to ng Wala akong quarantine malaki-malaki. na post. Pati nga po yung malaking gansi tsaka lemon. Diyan tayo maghanap ng relief goods Maghanap pagkatapos tindahan ng nyo, 3 Tea. pang buwan nito. Umula. Yeah, pwede po yan. Kayo pong dalawa. Opo. Meron na tayo It. It Philippine Ate, version. ganda ng tindahan. Lika rito bata. Marami kaming candy dito. Magkakano po mga biskwit nyo? Ribisco, Paji Bar. Gusto ko din ng Mga biskwit 5 na Paji Bar. Sarap yan. Magkano po masukli? Lahat na po yan, te. Paano mo nakatali itong tindahan na ito, Sabda? Pagparada ko ng motor, nagulat ako may bumiling kape. Gusto ko meron pa silang ano yun. Kala Meron mo, silang ano eh. pantago eh. Ano? yan Gulat po ka na yung lang may nakalundo doon. Paji Bar. Humihingi ng Ano kape. po, salted? Yan. Kung meron nga talaga. Oh. Hey, hi ka nga, te. Pero gusto ko sa Pilipino eh. Maparaan at oportunista. Nasa dugo na natin yan. Huwag lang kayong mga oportunista na lumalabas kayo na walang mga quarantine pass. Ha? Thank you, te. Tutok-tukan ko kayo dyan. Maraming salamat dyan dahil napasaya mo ako. From Dankus, the funny is gone. Pabili nga. Sana mawala na rin yung extend. Sana mawala na rin tong lockdown. Isama na natin dyan sa kape. Kung hindi ka makakabili, doon ka bumili ng kape mo. From Ping Pong Ball. Buti na lang, talo lang ako. Sige, sulitin na lang natin to. Tama na. Ay, inis lang ako. Kung gusto mo na mag-swimming kaso di ka pwede kasi may lockdown. Clean start, Renwick in 1, Lochte 2, Paco 1-3, Ah, bad trip. and your 5, beat him on the world record holder in 6, he's back a bit early. Tama na to. Ito na nagawa ng isang buwan natin. Never forget. Pusok na binuga ng bulkan. Naalala ko Maliit na to. isla lang ang lumutang na may lawak na 200 meters. Kung naalala ninyo, nitong Setyembre, may lumutang din na bagong isla sa Pakistan, dulot ng malakas na lindol na tinawag na Salsala Ko. Walang nakatira sa islang ito sa Pakistan. Dahil nagbubuga po ito. Sa ano po to, kabayan? Ito si Kabayan talaga, pinapatawa mo ko. Okay. Yep. Lagi po natin iisipin. Mag-aral na maigi. Tama, Ang buhay aral maigi. Ay bumuhay. Alam ko yan, puro ginagawa nyo ngayon. Sa extension, puro kay salsala ko, ha? Tama na. Lahat, kahit talo tayo sa laro nito, panalo pa rin tayo sa salsala ko. Yung ano, hindi ko lang sa ginagawa ko. So, kung gusto nyo, kung sumaya kayo, ito yung like. Kaya sa mga, puro salsal nyo, preso mo nyo naman subscribe.